Naging vocal advocate si Senador Ronald Bato de la Rosa sa muling pagbuhay ng Mandatory Reserve Officers Training Corps, ROTC, program sa Pilipinas. Malakas ang kanyang opinyon hinggil sa mga tutol sa pagbabalik nito. Sa isang ambush interview, hinamon ni Senator de la Rosa ang mga kritiko sa pagtatanong, paano ka magdedepensa kung wala kang reserba, paano ka lalaban-labanan ng keyboard warrior. Binigyan din niya ang kahalagahan ng pagkakaroon ng mga reserves na magpoprotekta sa bansa at hinimok ang mga kapwa mambabatas at publiko na isaalang-alang ang pangangailangan ng isang malakas na depensa, lalo na't dahil sa lumalalang tensyon sa West Philippine Sea. Sa kabila ng pagtutol at pag-aalala sa mga katiwalian at pang-aabuso na kaugnay ng programang ROTC, nananatiling matatag si Senador de la Rosa sa kanyang pagsusulong na maibalik ito. Hindi niya tinatanggap ang mga insinyuwasyon na ang programa ay mabibigo o haantong sa militarisasyon na nagbibigay diin sa mga positibong aspeto ng pagsasanay. Ang paninindigan ni Senador de la Rosa ay nagbunsod ng mga debate at talakayan kung saan iba't ibang grupo ang nagpapahayag ng iba't ibang pananaw sa bagay na ito. Sa patuloy na deliberasyon ng panukalang batas sa Senado, masusing binabantayan ng bansa kung paano nabubunyag ang pinagtatalunan na isyong ito.